Hello YouTube, yung kita ko sa tuyang YouTube channel. Maray na banggi, kung taga Bicol ka. Kung bawa ka taga Bicol, di maray na good morning sa iyo. Ay sana, magandang gabi. So yan, meron iba na makita ko ng hiling ng video. Alikigo Center 88. Manananggal na abutan sa umaga. Sa Pogon, Tulog, Linigo Center. Puray nga, pinamawurag yun. Ano? Oh, dahil ka na palo yun. Punan ta na. Sisidong ta na nilo. May sumunod daw. Putak din. Hawakan mo siya muna. Patalo man ng manananggal na nilo. Patalon. Nagturog dyan sa may mga kailing sa iya. Papay. Kaya naman talaga oh. Makusog na ng anong pangakan niya. Tulog na tulog. Nakakok pa. Ito na yung mga aswang guys na nasakop pa natin. Ano niya naaraman na manananggal yan? Ano? Bista, di garo. Manananggal po ito. Ang sarap ng tulog. Maurag mo sa pisto kaniyo. Maghanap lawa. Mabakal mo. Nira-nira. Magandang umaga guys. Alas 5 Maray na aga. No, Maray na aga ng sa bahay namin. Para bumiyahe po. Highlights lang pala ito na ilin ka. Yung area na pinupuntahan po natin. Yan ka na lang. Ito na area guys. Forward naman sa ano. Okay. Pili mo ta talaga kung manananggal talaga. Diba? Okay, iyon na siya dyan. Sa video pa. Huli ka. Dyan na ka dyan. Yun, may turog. Nasakal ko guys. Putag til. Yan, no? Hindi ko talaga nasahan. Natiilok niya dahil yung tada kung paano niya natiilok. Kaya ko na ilok kung paano niya natiilok. Trawa. Huli ka. Tanglay na lang bro. Huli ka. Patawad. Nasakal ko guys. Layuan bagat yun. Pagtil. Gusto rin tumakbo. Dong. Hindi ko talaga nasahan. Patay lakas niya. Hapit pa ako din naguyod. Muntikan pa ako mahila dito guys. Nakuyapan lang siya guys. Nawalan po ng malay. Hey, pailing mo ang mukha kung aswang talaga. Sure ka naman. Ano? Tanggal ni. Tanggal lang kami. Lala. Lalaki ba yan? Manananggol garo ba ang manananggal? Gusto ba gadi? Hihintayin ko lang guys na malay na po siya para magamot. May pasok. Hindi ko ito papatayin guys para makapagturo siya. Baka meron pa silang kasama dito. Hindi mo pangasip. Nabutan natin ang araw dito. Tampanti. Ay, Hindi po siya nakamalay talaga na may tao na paparating sa kanila. Alam ko mayroong pagkasama ito kasi nung pumunta si Brad Arman dito,
Dalawang tao pa yung nakasagupa po niya dito. At saka yung nanay ng Ano na yan? Ibang pinapail ng mukha. No. Di ba? Dapat pinapail mo ang mukha. Pero sa iling ko ano siya, manananggol siya kasi lalaki yan. No? Pag babae, manananggal. Siyempre, pag lalaki, manananggol baga. Eh, baga. Gago! Woo!